Cellphone mo? Oh. Tapos sa cellphone. Hindi ko matulog. Matulog. Hello. Magandang umaga. Magandang hapon. Kasi, nadaro ka, oo. Ang layo, ang lapit mo sa cellphone. Anong cellphone? Ha? Ano kitang talinga? Nakaunti ako. One viewers, ano? Hindi, pero mo na lang ganito. Gamitin lang. Isip ko muna. Magkakang ko. Nagkaroon mo na bumuli ko ng sila. Ang dami na sa cellphone. Wala. Hindi nag-church. Ito viewers mo. Ano gagalaw? Wait lang, wait lang. Ano? Ah. Ano? Ano sa one viewers? Dashi. Dashi. Yung sa may taray. Ito viewers lang. Yung isa try natin. Ito. Bakit na pwede ito? Nagutom ako. Ano ganda kayo? May... Yeah. Hello. Ito. Ano? Dito ka ba? Hello sa Ito tuloy. lang ako. Ha? Dito lang. Hello everybody. At tinatanggap lang yun. Pag naglalagay ng lahat, dyan lang sila mag. Ito, try. Ba't kayo may dala kayo? Bawal nung chocolate sa'yo. Kaya ko na nga ito kumakain mo ba ito? Reviewer sila po. Bawal na ako. Ito ang kinahabayan na bawal. Bawal yan. Bawal ako. Kaya ka nagkakasunod kasi hindi ka nakikinig. Reviewer sila po. Hmm?
Yan yun. Nakita mo yung babae doon? Kapon. Ang maganda. Hello. Dito, pag ano? May merinda dyan. Yung kanin ako na. Matabi. Ito na cold brew version. Solid yogurt. Solid yogurt sa loob. Nantok na ako. Tamis. Yan ang banda yun, no? Yan ang banda yung resignan. Dito wala. Hindi, tapos pag nandito ka, Abot-abot. Pwede mo yung ano? Lagyan mo na dun sa, baka matapos yung sabaw. Lagyan mo dun sa, may laman yun, no? Tagal mo. Hello, Sephora viewers. Hmm? Ano? Yung ano, apple matamis din. Yung piras.
mo to. Nagbablur. Nawawala na sa vlog. Ha? Nagtarinay ko lang na. Nagtry lang ako na mag-vlog. Kung kaya. Nag-vlog ko ka. Yun. May doktor. Bago yan, ang bago pasok. Kaya ito. Yan maganda, malapit mo. No? Hindi pinapalala ka dito. Hindi pinapalala? Ito? Pinapalala? Automatic? Okay, may pupunta. Hmm? Hello sa 5 viewers. Ayun. Buti ka na ito, ha? Bibi pa ba? Ilang buwan? Hmm? Bibi pa, kawawa eh. Masa na yung supaw? Diyan na muna, mamaya na yun. Hindi, naubusan mo lang yung 4 eh. Ako na naubusan. Wala ko na lumabas, kaya na yung matagal dito. Ha? Kasi naman. Oo. Sana tayo naman sa malapit na mga nandun. Parang abutan. Sabado na. Ano lang yung mga puro mo na? Binana? Ano mo yan? After ng procedure, before
Siguro buwan pa lang mga ang tingin ko din mga 6, ha? So, okay naman yun. 6 to 7. 5 to 6. Bro, balik mo na lang. Baby ko eh. Hello, hello. Comment po kayo. Para may pagpintuan tayo. Gusto mo pa? Ito po ang kamay. Gusto pa? No? Na. Kira. Sulubsan. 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 Short. Magkano? Magkano? Ito. Hmm? Kaya sabihin mo na lang kung may kaya di ka nakapagawit mo. Ha? Kasi sabihin mo na lang kung may kaya di ka nakapagawit mo eh, sis na. Saan ba doon? Hmm? Semua tayo di magkawat mo eh. Para mo yan. Ako lang na. Dol-dol po ito. Hmm? Ano yung kaiba sa akin? Kaya yung mga makinig. Tarinay ko lang ngayon. Ano. Lakas mo pa lang yung sabi niya. Dapat sana. Ayan na, nag-loading na. Asal pa na. Asal pa na yan. Ma-update yun. Ayong cellphone ko lang. Umikot-ikot eh. Cellphone pa. Pat muna natin. Mag-sleep ako. At muna, trinay ko lang yung ano. Kung kaya yung simulan. Mabay muna. Bye-bye.